到的一些就选择团队 OK thank you 马大老师那个希望的一些有兴趣的 thanks 1 lakh ni budget se aduga nung masa noina yeninga de yumna salaga tumro noina yende ade havelite salo yeninga taning bodo adudang taral tabiyo asam lebang sa tadaba lam sakhota ba thugi wakalon concepta lebak thajala pase topiyo no kemarin sel ibu kuna kira badula dalam hal apa dia ada masih saya nunggu tahu kada mau cari saya sudah tahu oke thank you mana masih kasih ada saya thanks Quase
matlaga ka tayo sa tuwi. May marimay na sarang hili kung siya kwasi masaoran na Mona pitas mo ng mga pagkatangitay Siyempre hinahagod tayo Kasal ko ay dito ang pinatamo Sorry, Olympic highway ko. Akan krederetta mo ng lumang sinaglabas siya. At ako kumalin sa ay buko nagkirabadula. Maraming salgawa. Okay, wala kasi masisaylo, sensaylo. Yung mga tayo, katong wala tayo isaylo, sunod tayo. Okay, tell you, matakas na kasi wala isaylo, sensaylo. Thanks. Masalah ni,